Tanong ko sa lingkuranan, nagawa ng mga tao. Tapos picture tanan. Ayun, hindi kayo sa bright side. Diri agianan sa family. Kini. Kini. Dili pa na arat nag-iya. Oh, na yun. Kuha pa din na daw. Diya sa una kanang sinunan. Itong Burao. Rest house ba? Hmm. Nana ginakalog kay nga private. Nakabalo mong minor ba? Dali. Lagi ako. Mas madali daw kay bungag kakao. Marami ka mahal na eh. Sa liso. Hindi Sa naman nila. kakao? Oo. 100 ang kilo. Kapara ito. Kapalit Bot pinag 300 ma. Siguro mo? Sunod lagi na mag-bibod. Nana, may palit. Haso lang magod na kay mo pa nang Galit na to. dili ka na pag liso ma ba? Oo. Imo pa ba na ibulat? Dila. Lugay ko kuan ana. Kita ko ano sa pagproseso nila. Kanang dili na bitaw. Nay mas dali kanang ikatik kauno nimo nya liso dai mo baan. Hmm. Ah. Tam. Namo kay kakao sa mga nila na kami mitig taon. Naning wa naman yung mga kakao diri na ay pag hindi na kana naman ni pagbuwa. Hindi ta ito. Wala ada. Hmm. Ah, ka magkuan. Perfect makantiyan. Mundo. Ito mo pakingan dol ma. Tikingan dito. Diri ra kay landong nga ang sa Dito ro. Ah, may nasakyan na. Hindi na lang pa nato sa Scarlett kay. Naman din nila interest ay. Lalo, may siguro ganyan naman, ini. Pwede ba dire? Dili. Pwede dire? Dire guro dire ay. Drop ko. May pista din pero Dito to, may dito oh. Sa left side Asa? dito. wait ka na lang. Left side na to ah. Okay. Karating na kanina doon. Kuan. Uy. Umihan na lang. Ang balon mo lang, o kanang bab. Siya palihog. Bensa. Okay. Dito na kami sa RR. Karating lang namin. Hindi pa ako, pitas lang. Ano guys na ba? Ang kuanda, Ito lang bidaan ko anda. Suka. ang Ano? barko yung palit. Barko ang idara. Karating na kami idol.
Hanapin namin ang mga kasamahan namin. Saan kaya sila? Magandang araw sa inyong lahat. Pasado na dapit lai. Yan. Dito lang sila. Dito lang. Para sila. Plato din. Ano kung plato? Apa salah eh? Matag tayo bukas, ha? Iman ka, live ko, live. Main buntag. Ay man si Kwan. Kaya nakaulit, parehagin magmamog mo. Ay man si Kwan. Ay man si... Marco? Dating na kami ngayon sa aming Boss, Toto, ang ako ang tuba. Diyan ito ba? Tulungan lang. Inom ko? Hindi, inom ako rin dyan. May pabuli ako. Ang 2 minutes, bakit lang na 2 minutes? Hindi ko yung pabuli sa kanyang tao. Parang buka na ba? Ayun lang kayo, pero i-give-up niyo mong baboy. Boss, mainom ko. Sakto na, compromise na yun. Anjo, kami na. Ingon si Jam, nainom ko ka, pero give up yung mga baboy. Nangyari ka mo? Pagkiro ang special eh. Nangyari mo kaya? Hindi, patutulog. Nato sa oras. Ah. Gusto to. Baki mo, baki. Eh. Ayaw, kina ha. Ako itong baki dahil. Ano pa, manok? Ay, kanak inlaw siya ng pepper. Ikaw slice yan eh. Nadagal mo dito ba? Nadagal mo dito? Ay, naku, ay dyan. Magiging nagpalit ko, Joe. Apil to siya, apil ko sa ito. Sino na ba nang yung mo? Isa ba sila? Sino ko? Ito may kasi na birthday? Birthday din, Joe! Birthday ng mama. Birthday niya 14, birthday niya 21. Magdibo, magdibutante. Si Leo, si Bintin man. Magdibo si Leo. Leia. Ah, si Bintin ba rin siya? Di pa ka na kay parlor? Kana, brako ano ba ka? Sibiyawan mo. Ito tumaliwat sa papa. Tuba yung PR niya ron. Ano ito ba kayo? Dad. Ito lang na abuan na sila. Yo, bantayin niyo Scarlett ha, Gian. Oh, man Scarlett. Kini baliguan na niyo, luwi na kayo. Oh. Okay, kastar ko muna. Kaya doon, yung tripod. Malipat to dito. Hindi na mabanganin. Hindi magasi. Ikat-kat. Wala ba? Wala mo darwin. Sino ako lolo niya? Yan daw daw. Igumot lang na to. Ako na ito. Dito ba o? Dito ba sa ito? Gubo-gubo ko. Yan ba lang? Weng, thank you, Weng. Kita ka sa motor ni Pipay? Biro ka na gapon. Magulinaw.
May tag na si Marco. Atay kit Marco. Naman kayo. Atay na si Marco. Piste na si Marco. Piste. Nakoy mali. Ugas yung tagmayo. Ano naman na ni ugas na italan. Kanang Uy, kung naman ito, parang may smart drink. kamatisan sampulan. Ika na po sa tiyan, limpyo siya. Ang bait na yan, smoking area. Ang pinaka-importante yung kayo. Yang motor naman. Ako gini-cover gabon ba? Tanong. Hindi mo lang mo daw pumunta. Ano na yun? Ano na yun? Ano? Awan na. Cubes na rin. Pinabaki, be. Ada akong hito ni Juan Bundol. Kalit ko na sa nagumaan. Kasi pinayo, ilay ba? Batayin niya ako kay mukha niya tutulog pa ba? Ikaw si Baboy, wala. Ana! Kusok ka kayo ba? Imo kulong tingnan, hindi mo kayo. Ama gusto ba? Kahapon mo na. Goodness gracious. Gara mga tito, no? Sponsor ang Jollibee. Ari init oh. Pautan na rin. Control area. Orang kami dulu Bukan ka lang. Anak ko, kapatid mo. Cheers, smile. Hi mo ko. Kaway, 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 kaway. Galing, pakinalis ka lang. Ano yung buat amin? Galing, pakinalis. Tamil ka, tamil dito. Ano nilabay? Gulat ko dito ano eh. Nang kita na kamote mo. Tamil lang, tamil. Mga kasamahan namin. Pero, inibitahan nila kami. Gusto lang nila makibanding. Dito din ang
Resort Spring. Spring Resort. Wait, so wait. Cute man. Jump, jump. 3, 2, 1. Okay, 3, 2, 1. Dito man. Ito pita. Ito pita. Ay, yan ako. Toblo. Hindi kayo mga bata. Hanggang dito lang muna ako mga idol. No, sobrang ingay. Maingay na mga idol, maingay na. Marami na no, nagpa-sound. Bye idol.